Hello guys, so for today's video, meron tayong tutorial kung paano mag-download ng non-copyrighted music sa YouTube. So please watch this. Start tayo guys, punta tayo sa YouTube. Lagay lang natin no copyright background music. Tapos piliin nyo lang yung gusto nyo i-download. Pindutin ng share. Tapos copy link. Tapos punta naman tayo sa Google Chrome. Type natin mp3juices.cc. Ito yung gagamitin natin pang-download ng music galing YouTube to mp3. I-paste natin yung URL galing sa YouTube. Tapos click natin yung magnifying glass. Pagtapos, click naman natin yung download. A few seconds, lalabas yung downloading file. Tapos antayin na natin matapos yun. Tapos okay na, pwede natin i-play yung non-copyrighted background music. So eto na guys, pakinggan natin. Ayos diba? Try nyo na rin. Thank you for watching guys.